Morning. Naunta, mahaw ta. October 25, Friday. November pala. Bakit October ako October? Naunta. Grabe sa suka. Masinamot ka. Kasi ang masarap na ito sa amin. Sarap. Wala na kasi ang mga amin kaya pwede magluto ng tuyo. Hindi siya maalat. Hindi siya maalat, guys. Order na kayo. Madami siya. Siguro mapulo. 10 braso. Ang harap. Babad nyo lang ng tubig bago i-presa. Kasi sobrang tuyo ba? Pwede rin. Pwede. Sarap niya. Hello guys, hirap malayo sa pamilya guys, kaya usap tayo. Usap tayo guys, walang kausap. Ang sarap. Thank you Lord. Maraming salamat Lord. Ang sarap niyo Lord. Hello guys. Maraming salamat. Ito nang patuig dito sa sa Taiwan. Kadagsahin taong kumakapalit o inani kay ano. Dollar ang presyo. Parang biglaw yung ko. Hi guys. Mga unta. Hindi siya mabaho. Dili pagkaon sa kaya wala yung gawa. Makita niya ako ang taon. Nga. Baho nila. Isa to aparte sa sarap.
Tulo magsipon ano eh. Hindi siya maalat. Nahaw taga. Palamig sa tuyo lang. Kalima kabot na nahurot guys. Gilanda na lang ba? Hapsa. Hindi maalat. Laban lang. Surot din na ako.